kabalenya, Kuya Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. So for today's vlog guys, andito tayo sa Kabambangan, Bacolod, Pampanga. Yan, so actually first time ko dito pumunta at mag-cover ng restaurant. So yan guys, no, kung gusto pumunta dito sa Pares to Go to Bacolod, open sila ng 8 AM to 8 PM. Yung pinaka-location or yung pinaka-landmark guys, nasa in between siya ng Dabsu, nasa left side natin siya, and of course yung pinaka Bacolod public market guys, nasa right side natin siya. So yun na nga kabalin, bali papasok na tayo dito sa Pares to Go to Bacolod. So nag-offer sila ng pares, mami, goto, silog at iba pa. So kanina na-check ko yung pinaka-menu nila, meron silang mga a la carte. Ito din pinaka-pwesto sa pinaka-labas niya. Yan, al-fresco dining din naman siya or open area. So meron silang ano dito, 1, 2, 3, 4, 5. So badalo magkadikit na tables dito. So mga I think nasa anong mga 2, 4, 6, 8, 10. I think nasa 10 to 15 packs yung mga accommodate nila dito sa may sa labas. And syempre guys, huwag nyo kalimutan tikman si Isabel Size Scramble. Never got old kapag nag-dine-in kayo dito sa may Pares to Go to Bacolod. Sa pinaka-loob nila guys, yan, meron din silang apat na table dito. So nasa rin 10 to 12 packs yung pwedeng kumain dito sa pinaka-loob nila. So ito yung pinaka-menu sa kanilang all day breakfast. Ayan, syempre meron silang top silog, non silog, and to silog, and then mga ibang offer nilang mga silog guys. Yan, marami naman kayong pagpipilian. And of course sa kabilang side, ito yung pinaka-menu ng nila, pares, mami, goto, and yung pinaka-food trip. Actually guys, kakaiba yung pangalan ng mga pares, mami, goto nila. Yan, kung mapapansin nyo sa pares, yung mga name pa lang guys, mapapabrain attack na. So meron silang ginabot, cataract, gastritis, hypertension, heart attack, cardiac arrest, comatose, triple bypass, cremate. Same lang din yung sa pangalan ng mami nila. So pagkakaiba lang yung pares and then mami. So later guys, pag-uusapan natin or papakita ko sa inyo kung ano ba yung mga inclusions ng mga nabanggit kong name ng mga pares at mami nila. And of course, ito yung kanilang goto. So meron silang kasalo, lakan, lakambini, marikit, it really hurts, chinita girl, savage love, and of course guys, yung kabogable goto nila. So ito na yung pinaka-overload nila. I think andito na lahat yung mga ingredients or mga meat na gusto nyo palagay sa inyong goto. And sa kanilang food trip, ito yung mga a la carte nila. Nag-offer sila ng special sisig, cardiac arrest sisig, heart attack sisig, ginapot sisig, brainy attack sisig, syempre yung a la carte ng ginabot, lechon kawali, and beef siomai. Ako nga pala si Biel Gomez, and ito yung asawa ko, si Kay Gomez. And andito tayo sa Pares to Go to Bacolod. Open kami from 8 AM to 8 PM every day, Monday to Sunday. Ito nga pala yung menus namin. Ang pinaka-bestseller namin dito is yung cremate. Yung cremate kasi ando na halos lahat na nasa menu namin. Meron siyang chicharon bulaklak, may lechon kawali, may large bone marrow na siya, may ox brain, at may mata ng baka. So actually all in na siya, good for two siya. Mag-a-add na lang kayo ng isang rice para sa sharing. And if gusto niyo yung value meal lang, yung tipong pang-budget, yung number 2 namin yung beef pares. Isang serving siya ng braised beef na may kasama na siyang rice. Sa mami namin, ang bestseller namin is yung ginabot mami. Sa hypertension. Yung hypertension mami din, bestseller din namin. So you must try. Pero actually, lahat siya masarap, kaya kailangan yung masubukan din. Binabalik-balikan. Sa Goto naman, ang bestseller namin is yung lakan at saka yung chinita girl. Kaya kasi yung chinita girl, meron na rin siya mga fried na kasama bukod dun sa Goto niya. Mga kabalen, ini-invite namin kayo na i-visit ang store namin located at Kabambangan. Katabi lang siya ng Dabsu. So ayun, kita-kits mga Pares to Goto. So ito na nga kabalan yung prepare sa atin ng Pares to Go to Bacolod. So meron tayong dito, kasalo, goto, and of course syempre pinrepare din sa atin itong pinaka-hypertension nila sa kanilang mami. May kasama na yan
tokwa. And ito yung pinaka-affordable nila, yung pares sa beef for only 70 pesos. And of course, syempre guys, meron tayong ano dito, nag-serve sila ng pinaka-cremate nila. So sa cremate ng pinaka-pares nila guys, andun na lahat ng mga ingredients or mga laman na makikita nyo sa lahat ng pinaka-menu ng pares nila. Una natin titikman kabalin yung kanilang pinaka-cremate. So later pag-uusapan natin kung ano ba yung mga pangalan, yung mga ino-offer nila sa kanilang pares, Mami at Goto. And of course, nag-offer din sila ng mga a la carte, yung mga binanggit ko kanina, and Tapsilog. So ito na guys, titikman na natin yung kanilang pinaka-cremate. Halo muna natin. So yun sa cremate nila, may kasama na siyang large bone marrow. Ito siya. And syempre sa kanilang fried rice, nakatoppings yung lechon kawali. And then yung ginabot or yung chicharong bulaklak. Tapos mismo dito sa pinakasabaw or soup nila, meron na siyang laman ng baka, ox brain, and then yung pinaka mata ng baka. Ito natin guys. Sarap. Pares talaga masarap ano. Pinapartner yung fried rice. Siyempre meron tayong ginabot or yung chicharong bulaklak. Wow. Grabe. So yun guys, no, kung nag-crave kayo ng ice scramble or yung milk tea and frap, meron din naman sila dito sa may Pares to Goto Bacolor. So nag-offer sila ng Isabel ice scramble, and of course meron silang yung pinaka royalty nila. So pwede kayo mag-order ng milk tea and yung pinaka frap nila guys. Pag nakakatingin talaga ako ng ice scramble guys, nakaka-nostalgic or yung parang babalik ka doon sa elementary days mo. Panahon natin to sa mga batang 90s. So yung kabalin, bago natin titikman itong hypertension nila sa kanilang Mami. So yan, papakita ko muna itong pinaka beef pares nila. So yung beef pares nila yan guys. So ito na yung pinaka soup na may kasamang laman ng baka, and of course fried rice. 70 pesos. And yun nga, unlimited soup sila dito. Yung pinaka Mami and pinaka pares nila. Yan, titikman na natin guys itong kanilang hypertension. Sa hypertension nila, so meron na siyang chicharon sa on top, and syempre may kasama siyang itlog, tapos laman ng baka, unlimited soup, and of course yung pinaka tokwa nila guys. Halos same lang yung mga name ng mga pares at Mami nila. So yun nga, banggit ko kanina, depende na lang doon sa pangalan. Tulad ng cataract, so meron siyang mata ng baka. Sa brain attack, meron siyang ox brain. Wow. Tapos may sausawan na yung tokwa natin. Actually, ito pinaka-hypertension nila guys, pwede na rin pang good for two. So kung ayaw nung mag-noodles nung kasama mo, pwede ka mag-order ng pinaka-fried rice nila. 20 pesos, and then yung pinaka-hypertension nila is 120 pesos. Yun ka pala, next natin titikman yung kanilang kasalo, Goto. So itong pinaka-kasalo nila guys is good for two. So may kasama na siyang dalawang egg, ox stripe. Yan. So ito titimplahin natin siya ng with kalamansi. So tikman na natin. Ayan, mas masarap to lalo na guys pag mainit-init pa. So hindi ko na siya dinamihan, pero yung pinaka-serving nila guys, actually kung hindi kayo ganoon kalakas kumain, kaya ng 2 to 3 packs itong pinaka-kasalo nila. Nice. So ito yung pinaka-stripe o yung tuwalya ng baka.
Yung sa mga goto nila guys, yung pinaka best seller nila, bagay sa akin ni ma'am kanina guys, yung pinaka chinita nila. So meron silang readers and then yung pinaka overload nila guys, yung unkabogable. So lahat ng pinaka sahog is andun na sa unkabogable. So yun guys, bali natikman na natin lahat ng pinipare sa atin ng Pares to Go to Bacolor. Yan, tugadong mapapa-hypertension ka and makukumotos dito sa pinipare nilang Pares sa atin guys. So nandito na lagat overload and syempre meron siyang pinaka-bone marrow. Sa kanilang pinaka-mami guys, mapapa-heart attack ka talaga sa sarap and linamnam ng pinaka-soup nila. Yan, unlimited soup guys, and of course sa kanilang goto, yan. Marami din silang iba't ibang goto, and of course huwag nyo kalimutan mag-order sa kanilang mga a la carte. So meron silang mga yung tinatawag nilang food trip, so meron silang mga sisig doon, and syempre yung mga all day breakfast nila, mga tapsilog. So yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And syempre guys, huwag nyo kalimutan i-share ang video to para malaman ng ibang taga Bacolor and mga kabalen natin dyan. Itong Pares to Go to Bacolor, accessible na naman siya ng pinaka-jeep. Yan, kung galing kayo ng Guagua, dadaan naman siya dito sa Dabsu. Halos in between siya ng Dabsu and Bacolor Public Market. Kung galing naman kayo sa Fernando, pwede kayo sumakay ng Bacolor, pababa lang kayo dito sa Dabsu or sa may tapat ng Phil Oil Gasoline Station. Yun guys, until our next vlog, peace out!